So guys, magluluto tayo ngayon ng ribs, no? Yung nagamit natin, no? First, marinate muna natin yung baboy, no? Very simple lang, easy version to. So guys, i-marinate na natin siya gamit lang ng oyster sauce, calamansi, garlic, sugar, pepper, soy sauce, tsaka ketchup lang, no? Ilagay na natin una yung patis. Yan. Sa exact measurement, guys, no? Ilagay ko lang sa description. Tapos calamansi. Pwede nitong ilagay, guys. Ito pa. 2 kalamansi na malalaki. Si Ali, guys. Tapos lagyan natin ng ground pepper, no? Yan. Marinate natin to. Mas maganda overnight. In my case, overnight to. Bukas ko na to lulutuin, no? Masarap to, guys. Tapos garlic, guys. Mix lang natin lahat. Garlic. Tapos oyster sauce. Okay? Yan. Masarap to, guys. 2 oyster sauce na 30 gram. So, yan. Tapos sugar. Lagyan natin ng sugar, guys. Para lalong sumarap. Para lalong masarap. Add muna ako ng konting soy sauce. Tapos yan lang, guys. I-mix na natin. Hindi pitik, kita mo. Malinis yung kamay ko, guys, ha. Yan. I-mix na natin mabuti. Haluin lang natin mabuti, guys. Tapos ilagay ko to sa ziplock. Pag wala kayong ziplock, pwede na ito. Lagyan niyo lang ng clean wrap or takip, no? So, very yummy to, guys. Very yummy talaga to. Pwede niyong tikman yung marinate nyo, guys, ha. Para if kulang ng tamis, lagyan yung asukar. Tikman ko to, ha. Tsaka muntik na malimutan yung ketchup, guys, no? Buti naalala ng pitik ito, ketchup. 2 to 3 tablespoon ng ketchup. Ouch. Yan. Ito ang gawin nyo sa ribs nyo, ha. Mapapawaw kayo sa sarap. Promise. At saka madali lang gawin, no? Pwede natin to i-grill, mas masarap. Pero ang version na to is ipiprito ko lang kasi mas madali. Sige, guys, ito na yung marination natin, guys. Ang dali lang gawin. Pakita mo, hindi pitik. Yan. Tapos ilagay natin to sa ziplock. May ziplock ako dito. Yan. Ilagay natin to lahat. Kita mo, hindi pitik. Yan. Sige, guys. I-marinate ko to ng overnight. Lagay ko sa ref. Bukas, piprituhin natin to. Ito na yung marination natin, So guys, na-marinate na natin yung ating ribs, no? Minarinate ko to ng isang gabi. So, ito na yon. Isang buong gabi. Ito na yon. Kita mo, hindi pitik.
Yan. So, next step gawin natin is i-fry natin yung ribs, no? Kawali ako dito, mainit na siya. So, ilagay lang natin si ribs, no? Ganyan lang, oh. Yan. Tapos, i-fry lang natin siya dito, no? Huwag natin itapon yung ano guys, ha? Minarinate natin kasi gagamitin natin yung sabaw. Ayan lang. Naala natin yung apoy, ha? Medium heat lang. Tapos, ilagay natin yung minarinate natin. So guys, ilagay natin dito yung minarinate nating yung sabaw, no? Yung parang minarinate natin. Filter lang natin. Tapos check natin yung ating ribs. Nagka-caramelize siya guys, oh. Kasi matamis man to. Baliktarin natin. Yan. Lagyan natin ng konting Sprite. Yan. Ano lang guys, pakuluin natin to until the pork is tender, no? So, lagyan lang natin ng takip guys. Takpan na natin siguro mga 30 to 45 minutes. Okay na to guys. So guys, after ng 30 minutes, no, mahigit. Yan na yung back ribs natin, oh. Medyo nag-caramelize na siya kasi matamis to. This part, ilagay natin yung marinade sauce niya, no? Lagay lang natin tapos takpan natin ulit. Yan. Malapit na ito maluto, guys. Yan. Tapos, haluin ng konti, guys. Yan. Guys, after 15 minutes, wow, ito na yon, nag-caramelize na, guys. Ang bango-bango na, guys. Wow. Yan. Okay na to, guys. Ito na yung ating ribs with Sprite. Ang dali lang gawin. Sige guys, plating muna tayo guys, no? Alam niyo na yung kasunod. So sa mga bagong subscribers dyan, maraming salamat. Sa hindi pa nakapag-subscribe, click the bell button below and the subscribe button, ha, para ma-notify kayo sa mga bago naming video, no? Libre lang po yung subscribe. So guys, eating time na naman, no? Happy weekend, Saturday ngayon, no? So guys, shout out pala sa lahat ng mga IMS, no, members, mountaineering. Shout out sa inyo guys. Happy climbing. So guys, nandito na yung ating ribs, no, with Sprite. Tingnan nyo guys. Very yummy to. Parang barbecue. Mas maganda to guys if i-grill pa natin, pero kapoy. Ito na yan, pwede na. Sige guys, eating time. Gutom na guys. Kaon na mo guys. Marami kami dito, no? Kompleto. Si Kuya Arnel, shout out. Wala. Bakit? Ayod to. First taste natin guys ito. Tignan natin. Guys, ha? mangawat to guys. Ito guys, ha? Piliya, para kita na mo rin sila. Very tender. Lord. Kay gamay mo ha. Gumagayat ka. Yummy. May ano pa kami dito, oh. Piniritong isda. Teka na lang eh. Hmm? Teka na.
Ikaw na ni ganina ba yan? So guys, sa mga hindi nakapag-subscribe dyan, click the bell below and the subscribe button ha, para ma-notify kayo at una kayong makakita sa mga video natin, no? Ting, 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 ting. Malapit na tayo mag 2,000. Ang tagal naman mag 2,000. Oy! Yummy! Subscribe guys! Harap. Sarap, no? I-try nyo to guys sa kusina nyo. Sarap siya. Murag kuan. Pili din to ano, pulutan. Murag sabihin mo. Sarap. Ayan siya. Si Blue. Ibon namin na kakatel. Nag-whistle. Magaling na magkumanta guys. Narinig nyo ba? Ay, hindi, ay, hindi. Ginagawa mo? Hindi eh. Marami na kaming ibon dito guys. Naanak na yung mga parakeets ko. Nagtatlo ng ano? Baby. Chick. May tatlo ng inakay guys. Ano? Inakay. Ano, inakay? Ang piso. Ba? Inakay piso. Tagalog. Galoon. Comment down below kung ano ang Tagalog ng piso. Chick ba? Chick. Di ba inakay mga inakay? Inakay. Sisiw, oy. Pwede rin siso lang. Dito, sisiw mo na lo. Ito oh. Lame. Hantang lo. Yummy guys. Yummy! Wala mo bitawag. Pero problema ngayon guys, ang mahal ng mga ano, bilihin. Yung rib sauce, sobrang mahal. Pila. Jube. Shout out. Nabili ko to kay ano, Juby at Ayan. Shout out Juby at Ayan. So, Kala ng kasal. sila ng kasal. Sige guys, maraming salamat sa inyo lahat, no? So, don't forget to like and subscribe. Pwede rin mag-comment. Libre yung mag-comment sa below, no? Sige guys, tatapusin ko muna to. Malapit na matapos guys. Ito na lang, naubos na 2 peraso na lang. Nasarapan sila lahat guys. Sige, try nyo tong recipe na to. Very simple and easy to make, no? Sige guys, bye. God bless.